Hello mga kapengyo! In this vlog ay tuturo ko kung paano mag-transfer ng pera from Ofbank to Gcash. Bago tayong magsimula ay please like and subscribe to my YouTube channel JemYT Vlogs and pakiclick na din ang bell icon para ma-notified ka kapag may bago akong video. So wag na nating patagalin, let's start! Bago tayo magsimula mga kapengyo sa pagta-transfer from Ofbank to Gcash, ipakita ko muna sa inyo kung magkano ang laman ng aking Gcash. Ito siya, bale 17.19 lang ang laman niya. 17 pesos 0.19. Yan lang ang laman niya. Mamaya pag mag-transfer ako, madadagdagan na yan. So, simulan na natin yung pagka-transfer. So, first na gagawin natin ay mag-login muna tayo sa Ofbank. Then, enter your username and password. Pero ako, dahil naka-register sa akin ang fingerprint, ay ang fingerprint na lang pang-open ko. Then, your PIN or password. Then, ayan ang una nyong makikita. Sa baba, may makikita kayong accounts, fund transfer, bills, payment, and more. Ang unang pipindutin nyo dyan, kapag mag-transfer kayo ng pera sa Gcash, ay itong fund transfer. Okay, then next tayo. Pag napindot na yung fund transfer, ito ang magpapakita. Yung destination account tsaka amount. So, open mo yung destination account. Ilagay mo dito ang Gcash. Hanapin mo si Gcash. Ito. Yan si Gcash. Open mo. Then, yung account number mo sa Gcash. Then, yung name mo sa Gcash. Or kung sino man yung pagtatransferahan nyo ng Gcash account. Then, proceed. Then, makikita nyo dyan yung available balance. Enter nyo yung amount. Kung ilan ang itatransfer nyo. Then, dito sa purpose, lagay mo na lang ang payment. Kung saan mo gustong ma-receive yung text nila, lagay mo sa mamili ka sa mobile number or email. Sa akin, sa Gmail. So, double check nyo. Then, transfer now. Then, sa confirmation, bago nyo confirm, double check nyo ulit. Funds transfer via InstaPay. Then, your savings account. Gcash InstaPay. Your number. At kung ilan yung amount. So, sa ngayon, ang service charge niya ay 0. 0 pa lang ang service charge ngayon. Kaya maayos. So, confirm. Then, resend via email. Kung wala pa, pwede nyo siyang i-resend via email. Parang ginawa ko kasi wala pa. Wala pang nagsisend. Ayan na, mag-text na. Open nyo yung email nyo.
Makikita nyo doon yung one-time PIN o OTP na send ni Ofbank Mobile Banking. Balik tayo doon sa kanina. Register nyo yung OTP, then proceed. So, your transaction is successful. Ganyan lang siya kadali. Then, done. Okay. Punta ka sa accounts mo, nabawasan na. Ayan, nabawasan na ng 200. Kasi 200 yung tinransfer ko. Then, back na natin to. Punta na tayo kay Gcash. Check natin kung nandun na yung tinransfer nating pera. Open Gcash. Your password. Ayan. Diyan na agad-agad. Dumating na siya agad-agad. Kanina, di ba, pinakita ko 17 lang yung balance ko. Ngayon, 217 na. So, ganun lang siya kadali. Ganun kabilis. So, hanggang dito na lang. Hope you enjoy my videos, mga kapengyo. So, don't forget to like, comment, and share. Bye-bye!